Hi guys, this is me again, Jack, and welcome back to my channel! And for today's vlog, ang atong buhaton na atay challenge nga ginatawag. And dili na siya mahitabo nga challenge kung wala tay kauban, of course. So nag-recruit ko, nag-recruit ko from neighboring countries, from Zimbabwe, Clarice! So Trizay! And of course, layo-layo pa ni siya nga mga lugar. So, ato nang paila-ila. From USA! Mariana! So, ang ating challenge karon, mao ang... Guys, ready na ba mo? Yes! Babubuhan Challenge! Yung Marco! So, challenge sa ato, dili lang pabubuhan challenge. Dapat, ang challenge po niya, ikadua sa ato is, magstorya ta o Tagalog. So, ang mechanics of course, ani nga game, kung kinsa to ang dili maka-answer sa question, na ami 30 ka question nga ihatag sa amo ang pinakagwapa nga tawag tagapagtanong. Tagapagtanong. Siya ang maghatag sa ato si Rose Ann. Siya ang mag-question sa ato. Ready na ba magtagalog ang tanan? 3, 2, 1. Wala yung... Oh. Ready na ba tayong lahat? No? Super awkward. Wow, super awkward sa ating mga Bisaya na magtagalog talaga. Oh my gosh, lalo na pag dito tayo sa Agusan. Grabe ka. Mahal ba sa Johnson? Ay! Ano nangyayari? See it. Ang mahal kaya ng Johnson. Jensen! Teka muna. Jensen, na ba ang question natin, Jen? Ready na. Okay. Yung magkakamali, of course, siya yung isusudsud. Isusubsub diya. Isusubsub sa unan na may Jensen! Jensen! Beke naman! Ay! Ano ang hindi kinakain sa balot maliban sa balat? Kinakain sa balot na maliban Yung sa... puti na matigas. Buhok na manok. Alam mo, alam nyo na. Bituka ng manok sa loob ng itlog. Baka yung piso ba tawag doon? Pass? Pass. Hindi ko alam. Anong sagot? Ilisabaw kasi kinakain ito. Kinakain or iniino? Iniino siya. Anong isda ang lumalaki pa? Butiti! Anong isda ang lumayo? Uy, ikaw sumagot. Si Johnson, baka naman. Naloloading ako. Isda na lumalaki? Balyena. Butandi nga, balyena pa. Galunggong? Ay, pass! Ako sa man! Pass, kasi pass. Anong sagot? Hindi maliit eh. Kailan naging... Ano yung mga question? Saan mo nalagyan? Okay, next! Sige. Ay, grabe. Wala pang Punta mga tayo bakas. doon sa capital city. Wow! Ay, Ano ang capital city ng Afghanistan? Israel? Jerusalem? Hindi. Afghanistan? Afghanistan. Kuala Lumpur? Hindi. Uy, Malaysia yun. Ha? Alam ko yun eh. Afghanistan? Yan eh. London, Lebanon. And first letter. Loading! First letter, madam. Anong first letter? Okay. Cayman? No. Kubal. Kempal! Kimpal. May kimpal ba? Kay ang N. Uy, ang bobo natin! Oh, ano siya, di ba? Pass. Ano? Ay, uy! Kabul? Kabul? Hindi ko alam. Algeria. Algeria. Uy, Algeria. First letter. Ang bobo natin ay. Hindi ko yun alam. Last letter S. S? First letter. A. Eros.
grabe. Ano? Algiers? Uy, ano ba yan, uy? Kalingayan Not mo yung alam familiar. ko. Okay, next question. Argentina. Ha? Corned beef? Mali. Boulevard. Bacolod? Last letter. Ano kaya? Last Aris. letter Ay, S. sana yung hindi malisod. Pass. Sige Hindi pa. pa. Po pa nagsusunod. Wala pang nauumo dito. Ano ba yan? Ang haba naman. Ang hirap naman Ano na lang. Kung ang pang-uri ay adjective, ano naman ang panghalip? Pronoun. Ah! Tama ko! Tama ko! Tama ako? Ay! Tama ako! Sige na. Ha? Yes! 1, 2, 3, go! Perfect. Ay, Next. ako, grabe naman to. Kung ang panag-uri ay predicate, ano naman ang simuno? Subject! Subject. One. 1, 2, 3! Sige, doon tayo sa bugtong. Hinila ko ang tadyang lumapad ang tiyan. Hinila ko ang tadyang, lumapad ang tiyan. Balon? Hindi. Bag? Hindi. Ano ba yan? Payong? Okay, ganito. Yan. It is the largest river. Nile River! Cagayan. Mediterranean Sea. I know. Nile River. Ako? Yangtze Cagayan River. Yangtze River. Yangtze? Cagayan? Nile River. Nile River. Daog. Capital city of the Philippines. Capital city of Mexico. Mexico? Lebanon? London? Hindi. First letter. Milan. Hindi. Hindi na lang ko mo answer. Malaysia. Hindi, uy. Mexico, Malaysia. Mexico City. Uy, ang grabe. Ang bobo. Ang bobo mo, Ang tala. bobo. Ang bobo-bobo na! Cagayan. Anong tinapay ang hindi kinakain ang gitna? Tinapay. Oo, mag-isip kayo ng tinapay. Bread. Hindi kinakain yung gitna. Tinapay na hindi kinakain. Pandesal. Croissant. Pandesal. Tinapay. Star bread. Star bread. Lolong bread. Stick bread. Hindi kinakain yung Ensaymada. wala mo. Chiffon. Chiffon Cake. cake. Chiffon bread. Chiffon bread. Chocolate bread. Tinapay ang walang gitna. Tinapay na walang gitna na tinapay nga Hansel. eh. Ay, Ano yan? Bongo bread. Star bread. Breadsticks. Yellow bread. Ito minsan ang gusto ng mga bata na pagbibisan. I love bread. Donut. Hey, I love bread. Sorry, bread. Grabe. Gusto ko ang mga bread. Pero ba't hindi ako nakasagot? 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, that's it guys for today's vlog. Join mo sa amo ang vlog. O kung napa mo'y gusto nga, ipahimo sa amo just comment down below. And please, like, Share and subscribe!